Pero magurot na nga ba? Kayaan. Sabo? Yo! Pwede mo ito. Tangin. Lah. Dalam. Bilang ng tao ya. Buwang na pero kung bigyan eh. Buwang. Di, pagkalgaw ng isang dali, ako sa bantay dire, ikaw manija. Andi ako lang din nila mo maligo. Kapon na dito. Mambakan mo na ito. Labaw, biglang lang. Kumanto pa dito na labaw. Hindi mong kamdangon. Oo, alam di. Ako maligo pareho. Kaya ikog na mo dyan. Apa? Naman, hindi ka unin lang. Diba? Gantag na rin. Ano to? Ano ba? Ano yung kami ng biglang buwan? Tapos, Ha? kuhay mo gano'n. Ay, Hindi ko mukha niya. Daan. sila lang dairan. Ako kasi hindi ito gibayran na dito daan dahil. Uy. Ano naglingkod magka